Isa sa mga saksi sa kasaysayan ng isang bayan ay ang simbahan. At dito sa San Manuel, ito ang St. Bartholomew Parish Church. Founded by a certain Dominican provincial priest, no, Father Bartolome Maron, no. At that time, maraming mga religious congregation ang pumunta dito, mga Dominicans, Franciscans, Augustinians. Bakit wala sa kwento na walang resident priest from 1688 hanggang 1800s? Late 1800s, nung may na-assign na pari dito. Ang unang bininyagan niya dito na 7 bata, kung babae, ang pangalan ay Bonifacia. Kung lalaki, Bonifacio. Sabi ko, napakalakas naman ng bakit ang mga magulang ipinangalan doon. Yung pala, ang pangalan ng pari ay Bonifacio. Kaya yon. Now, ang simbahan, hindi na ito yung original na makita mo. Kung San Bartolome de Agno, that means malapit sa Agno River, somewhere in Pao, San Vicente, no? Nandyan yung old church noon. Pag sinabi mo namang church nung unang panahon, hindi naman yung ganito pakalaki, mga kubo or whatever. Basta, ang alam ko, Visita Iglesia for almost 200 years. Dahil ang mga first settlers dito, karamihan yung mga from the people sa Montañosa, kung ano yung mga personality ng mga Igoros at that time, na medyo bakit hindi nag-steady ang mga religious congregations noon na during their catechism or evangelization, that we do not know. Pero ang record na lang na nasa libro ay sometime 1800s na. Yun ang una. May consider na isa sa mga pinaka-old na simbahan dito sa Eastern Pangasinan. It's a miracle dahil for the past 2 years, kahit papaano naayos na rin yung roofing, yung ceiling, bago na rin yon. And hopefully, magagawa ng paraan itong altar namin. And hopefully, in 2 years' time, pati na rin itong mga wall, maayos namin. Bawat taga San Manuel ay meron siyang kwento sa simbahang to. Kwento na may kwenta sa kanilang buhay. At ang kwentong yan ay hindi mo maalis na hanggat pagtanda at kahit na later on, pag-alis mo dito sa mundong ito, ay kung saan ka man nanggaling, di ba, there's a saying, kay haba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Kung dito tayo nabinyagan, kung dito tayo pinasa sa lugar na to, at babalikan mo to, then later on, may pagmamalaki mo na dito ako nabinyagan, dito ako sa mga karamihan na kinasal dito, at dito rin ako na-ordinan, and I'm very sure bawat taga San Manuel, hindi niya pwedeng talikuran na ang simbahang yan ay naging parte ng buhay ko. Simbahan ay parte ng kwento ng kasaysayan, ang San Roque Dam naman na pinakamalaking dam sa buong Pilipinas ang nagpapakilala sa bayan ngayon. Bibisitahin natin yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan.